So yan guys, tapos na tayong magpakawala ng pihak. Good luck. Good luck din niya sa iyong... Good luck. Zoom out ko lang. Ayun. Kasama patingin. Ayun. Zoom out ka. Dali natin. Ayun. Good luck. Huwag muna lalandi. Huwag muna magpapabihod. So what's up mga kapari ko? Good morning. Kumusta kayong lahat guys? So ngayon guys sa episode na to aahon tayo ulit ng natuldukan para maglagay tayo ng similya ng tilapia. So yung unang hinarbis hindi nag-click. So sana ngayon ay yung similyang nabili is okay na. So update natin ito hanggang makatapos ang 3 months. After 3 months banatan natin. So buwan-buwan guys i-update natin yan. So ito guys yung similya. Siyempre kasama natin sila yan ang ating bagong team ng Parikoy. So paahon tayo ngayon sa tuldukan para maglapag ng similya ng tilapia. So ito guys yung similya ng tilapia. Ayan. So siyempre ang may-ari nito ay si Kuya Mayong. Kuya Mayong, hi naman dyan. Ayan ang may-ari nito, isa sa may-ari at siyempre si Donya Lani. So sana sa pagkakataong ito ay okay na yung similyang nabili ninyo para hindi kayo malugi ulit. Ayan. So guys, ayan lakad tayo papuntang So ayan ang tropa, paahon. So pasan ang isda. So siyempre sa akin to ang dadala. Hi vlogs, welcome to my guys. So lakadan ng mga bihog. Ay naman dyan. Tita! Baka ilang kilometro kaya? Hindi ko rin alam. Hindi ko matat. May dagdala ka pang ganyan? Balik ang coffee. So, ayan guys. Lakad tayo. So, ayan. Ipoy ay nga pala. May bago tayong kasama. Dalawa. Ayan o. Ano pangalan mo? Sino ka? Ayan po si Myla. Sino yung isa? Ha? Ayan si J-Mac. Sama natin. Ayan, bagong ahon. Bibinyagan natin dito sa daanan. Ay, yun. Akala mo malapit ha? Ay, dami yun oh. Taga lang po sa ilog at sobra na dyan. Ay, sa ilog dyan. Ilog. Maglalagay daw. Charity vlog. Maglalagay ng magdo-donate ng isda sa ilog. Paano masabi? Papahuli sa mga people of the Baay, Barangay Baay. Mauna. So yan guys. Mga bago dyan. Yung mga bago dyan, beka naman. Pakagatin sa bato. Pag di daw kumagat, malalandian, hindi na makakauwi. So guys, nandito na ulit kami sa Welcome Abasig Resort, Little Palawan, this way. Para tilihin ang kalinisan. Binasa talaga lahat eh. So ito guys yung pahingahan. O baka maturok. Baka matusok. Di ba matutusok yan? Kapal po plastic. Makapal ba? So yan guys, abangan nyo yung aming episode sa pagbablog sa bundok. So umpisa pa lang ito. Ito na yung umpisa. Yan, siyempre ito ang ating mga kasama. Ayan. Ayan, ito yung ating Hitman. hitman. So abangan nyo guys yan. 1 week, after 1 week. So focus tayo sa pamumundok.
episode natin guys, skill survivor tayo sa bundok. Ano kay Mayong? Kaya, susuka. Susuka ng tilapia. Ayan po si ano. Ayan si Sergeant at Arms. So ayan, lakadan ulit ang mga bihog. Kumayong. Isang kaway naman dyan. Sana matuloy na yung pagbibilang natin ng pera sa sapa, ano? Oo, sa tabi ng sapa tayo mabilang. Bakit pasiyatihin na dito? Ako sa ilog. Sa ilog ka? Sige ako, taga-saboy. Taga-saboy ako sa mga daliri. Naman tayo sa Little Boracay. Ayan, ganda ng view. Yahoo! So ayan guys, ang kabuuan guys ng similya ng tilapia ay 8,000. So yung 3,000 kay Kuya Mayong at yung 5,000 ay kay Doña Lani. So ayan, good luck. So, dito tayo ngayon sa Little Boracay. Ito yung daan. Ando na sila sa baba. Sarili kayo ha. So, babad muna natin ang ating ano para malamig. So, babad. Ang idadaanan kayo yung mabubus. Ay. Ay, di mo sabi nga. Ay, ano. Tutulak pa ako. So, ayan. Sakay kami ng balsa. Galingan mo ayun, no? Bata lang yung nagsasagwan. Putang ina, copyright. Joke. Shoot lang ako. Ba't sa tabi pas lumay? Madulubog. So tara, lakaran ulit. Ano? Tara. So ayan guys, dadaan ulit tayo dun sa libingan ng bihog. Ayan eh, Meron pa doon. libingan niya ng bihog. So ayan sila. Guys, nakatawid na kaming lahat. So, lalakad pa tayo. Ilang tawid pa tayo ng ilog? 4. Akala ko 4. 5 pa. 5 pa daw. Ha? 5 pa daw. Hindi ka nabasa? Siyempre, databi ko to. Ikaw pa naman yung pinakapandak sa atin, no? Posible hindi ka mabasa samantalang ako matangkad na basa eh. Lakad. Ano, kaya pa? Ito, kaya pa ba? Kaya, hirap lang. Ang kunyang nasa uli. So, yun guys. Dito pa rin kami sa gitna ng gubat. Pero malapit na kami dito sa mag-asawang bato. So, what's up mga kapare ko eh. So, dito naman tayo ngayon sa mag-asawang bato. Ayan. So, ayan. Nakatawid lang. Babad muna ang mga isda. Ngayon po, inuulan na kami. Ayan. Inulan na tayo. Inulan na tayo mga idol. So, ang taas nung inahon natin. Ayun o. Ayun, buba. 3,000 years later. So, yun guys. Kakarating lang namin. Basa-basa. Lakas ng ulan. Hindi kaya. Nakarating na, di kaya. Sinungaling. Bakit gumulong ako dun? So, ayan guys. Para kami mga basang sisiw. Lakas ba naman ang ulan?
ginagawa mo? Ano ka magpakyut? No, ay, huwag ka magpakyut eh. 2 beses ka nadulas kanina eh. Buti na lang, naka-off cam tayo. What's up mga kapare ko eh? So ngayon ay nag-ulan-ulan pa pero aalpasan na natin yung ano, yung mga mga isda. So ayan guys. So magbibitaw na. Bibitaw na sila. Ayan, dito muna tayo kay alis mo dyan, alis. Ito na ang pihak. Diyan mo yung tatay bibitaw lahat? Ilang libo yan? Isa? 1,000. Yan, 1,000 tilapia. Wow, good luck! Good luck and enjoy! Enjoy your journey. Yun no. Wow. Kaya naman na niya. Yan so. So dito lang yung bahay niya. Oh, gilid lang. So ito yung isa. Ano? Ormel, dala ka na doon. Ay, sarap. So habang maulan, andito sila Oy, daan-daan kayo ng daan eh. Tapos may ano dito. saan? Ako, putakti. So, ito po si Dunya. Si Dunya Lani. Ay magbibitaw na. Ayan. Wow. Dapat mo kausapin mo habang binibitawan. Ayan, magpakarami kayo at magpakalaki. Agad maralandi. Yan naman, magpabihod agad kayo. Pag nagralandi na, hindi nalalaki nagbibihod na. Muna kayong maralandi ha, para kumita naman ako sa inyo. Ano bang ginagawa mo? Tinatanggal kong ayun. Itutulak na talaga kita dyan. Tingnan mo, promise. Dapat tinatapos ko kayo. So, zoom out ko lang. Ayun. Ganto na agad. Saan patingin? Ayun. Zoom out ka. Dali, dali, dali. Ayun. Good luck. Huwag mo na lalandi. Huwag mo na magpapabihod. So yan guys. Tapos na tayong magpakawala ng pihak. Good luck. Good luck din niya sa iyong... So what's up guys? So kakain na tayo ng lunch. Ayan. Tara. So mga pare ko, kain tayo. Tignan natin. Binakapot sa tubig. Kain tayo guys. Yung pinag-gulag mo. Dati, di ko alam ay, dati, ang kasi nung wala ay di makikita ka lang yung na yun. Tapos pagpasok mo, wala nakalagay na tayo na kung anong opisina yun. Blanco. Kaya siguro hindi alam ng iba. Ano yun yan? Alabat. Pag dito sa tapat ng munisipyo na pero pag sa likod, wala ka makikita. Yung ganyan. Tapos sa pambuhan. Maganda magbibili doon. Talagang may nabili. Gandaan daw yun. Tapos ka lahat eh. Eh, pwede ko makain siguro mo. Isang tatlong tiro ka lahat ay gandaan mo. So, what's up mga kapare koy? Matapos tayong kumain, maghahanap tayo sa gubat ng dessert. Langke. Hanap tayo ng mga kakain na prutas. So dito, ang dessert dito, hinahanap lang sa gubat. Nakita naman ako. Hindi na ako nakikita sa camera. Ako yung nawawala eh. Okay guys, ayaw mo si Kona. Ano yung plastic mo dyan?
Dito sa akin. Dali mo. Ano, dessert? So guys, ngayon may makuha na kami ng dessert. Ako lang mag-camera. So ayan guys. Ayan guys talaga. Punta tayo ng gubat. Gahanap tayo ng langkat. Wala tayong dessert kanina. Dito yung bahay ni Ama. Saan? May tao dyan? Saan? Bangag naman ito. Alak mo. May makapakot. Bangag naman ito. Sarap sipain. Dito na ito, Papa. Ano yung malaki oh. Taro, taas, baliw. Ayun nga, o dalawa sana. Pali naman yung hatak mo, yung isang hatakin mo. Eh, ikaw na, cameraman ako eh. Ryan, oh. Ryan, oh. Bigat. Guys, ang dahil kaya. Narano. Ang biyabat. Laki! Laki! Laki, dalawa Ano ba? ito. Dalawa. Ay, tatlo. Tatlo, paingi. Amoy wingi. Ay, pao. Ay. Kain tayo guys. Ng guwaba. Pwe. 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 Mga papula yung lipstick talaga. Lantod. Haladpaing haliparot. Nasa bayo ba siya naka-lipstick? Buset! Sa bundok naka-lipstick. Hindi nang yan. Nahil siya no? Kaya mo pa kabusog kayo, di ka makakain ng langka mamaya. So yan guys, kakarating lang natin dito sa dati natin pinagkunan ng langka. So ito na, ayun o, langka. Oh, Ayun nga, ilaw pa. sarap. Ayun, nilaglag natin dun, oh. Kaya nga kuhanin mo. Sarap na yun. Sarap, wow. Kakain agad si Milo. Taka. Dito, may pula. Ano? Don't talk if your mouth is full. Don't talk if your mouth is full. Ano? Siyang matadiro. Pasok ka rin. Ayan o. Guys. Balong dyan. Ay! So, punta tayo dito. Matukoy tayo ng langka. Yung tinago niya. No? Tingin naman pisog. Balatan mo, pisugan mo naman ako. Buta mo dala ako dyan. Hindi mo nalo ka. Ayan guys. Pasisa na kayo. Nasa bundok kami kaya wala akong damit. So, wala namang kaso. Ayun o ngayon. Nabas o guys. Ay, nabas ang cellphone. So yan guys, papabaan na sila. Galing-galing yung umakyat. Tingnan natin na kung malalaglag. Baka natin na malalaglag siya. So, napaka-suspense po ng ginawa niya. Napaka-challenging po. So yan, so sana makabitaw para mayroong mas magandang exciting. Para malaglag. Sige na, magano. Kunyari lamang nakabitaw ka pero naparabag ka dyan. Oh. Dali na. Ayan, guys. Takaw. Takaw! Sino matakaw? Pusok tayo ng langka. Kain tayo. Bakit? Dadalhin? What's up guys? Matapos natin kumain ng langka, hindi pa nga tapos. Meron naman tayong santol. Dahil off-cam kanina, may mga eksena tayong hindi nakunan. Habang kumakain, sinabay niya yung tawa niya sa utot niya. sabi ng eksena, ah! Tawa pa, magkautot ka. Gandang babae pala utot. Yak, pangit na. Ayan guys, si Ura. Si Hopil, si Bruno. si Arnel, si Digoy. Pamilya lang si Mama. So
ayun guys, kumukuha tayo ng mga santol. Ayan, nalaki. Ay, nalaki na. Saan? Bulok. Pulisit. Yan, nakakuha na tayo ng santol. Nakakuha tayo ng langka. So, ano pa? So guys, Ayan, guys, palautot. Huwag ka lalapit sa akin, yakiw! ano ba yun yun kayo? Mga kayo dito. Huwag ka lalapit sa akin! Girl, pororot. Hi, Miss Pororot. Pangalan ko, Aliana. Ayan, oh, siyempre. Ah, si Cardo, nakita mo na. Kinangina mo, Cardo! Ang pangit na ni Aliana! So, ayun na nga, guys. Anong pangalan ni Kuya Eko? Si Mr. Ura. Maliit. Ayan, may mga pili din dito, guys. Wala lang laman. Ayan, oh, may langka doon sa likod ko. Ayan, oh. Langke. And then, meron dito babaeng magandang palautot. O siya, bakit? Ano ba? Palautot ka naman talaga eh. Alam mo, O, tara na. Let's go. So, ayan guys, punta na kami. Bye-bye. So, ayan guys. Nakarating lang namin. Di ako masyado nakapag-shoot doon kasi maulan. Sa yung camera. So, ito guys yung santol. Ayan o. Ah, tignan nyo ha. Ba't ang asim nito? Harap. Tanungan pala sila, pining kong makuha. Guys, ayan, uwi na kami. Balik na kami doon. Tapos na tayong maglipat ng mga similyan ng tilapia. So, nakuha na rin tayo ng mga prutas. Kakain na rin tayo. So, uwi na. Wala nga. Ay, nadali mo muna. Ayoko. Yan, patayin. Mamaya ito. Uwi na. Sabay na tuldo ka. Hi guys, welcome to my vlog. dapat binagaw na si Lali para damay-damay na. Dapat binangga mo na si... Lapit ang mga ano ay daliri. Ang bayawak. Mamaya, yung nagka-camera dyan ang guys. Okay lang. Hindi naman sa akin nakatulog ng camera. Mag-aabang tayo ng mga madudulas. Yun ang maganda dun eh. Wala, nakunan mo yun? Yes! Yes na yes! Uy, uy, uy! Abang ako dito ay. Abang talaga ako, promise. Guys. Ito kami guys. Ang pinaka mahirap na ahunin. Maiksi pero solid ang dulas. Tabi-tabi po. May umusuot. Kat ng mga pandak eh. Ay, Hey, okay ka lang? Kumusta ang tama ng ano? Tama ng lambanog. Ano yun? Hangover? Hangover ba yun? May epekto pa yung lambanog, guys. Dito natin tatanggalin yung hangover ng lambanog, guys. At dito na naman kami sa mga lusong madudulangos. Marami guys siksinang di nakukunan. Naka-off cam tayo dahil maulan. Okay ka lang, may latin. Okay lang. Guys, so dahil maulan, normal po yung tayo napapadulas. Oh, kinilat. Siguraduhan na, ayaw na. Okay lang yan. Experience yan.
Guys, ang bandang puwetan niya. Ebidensya po yan na nagbalintong baliktad yan. Ay, ugly. Guys, dito na tayo ngayon sa mag-asawang bato. So, subaybayan po natin ang story ni Myla Saino. Dito lang po yan sa Mr. Romantico. Ang pagdulas sa madulas na daan. Ayan po ang kanyang ebidensya. Dito lang yan sa suko. So ayun na nga po mga pare ko. Andito na naman tayo sa mag-asawang bato. Ayan o. Yun. Ito guys ang mag-asawang bato. Ayan. So, tatawid tayo ng ilog. Abaw. Wala pa, malinaw pa nga dito. Nandun yung labo. Oh. Nandun yung tulay. Nandun yung dait. Gago! So guys, welcome to my guys. Lolo. Kaya kaso alat. Kaya kaso alat. Lakad mga bihog. Kuya. Tatawid na naman tayo. So para po sa safety first ng ating camera, palalagyan natin sa bag syempre. Bye-bye. So what's up mga kapare ko, andito kami ngayon sa Little Palawan. Yan, Little. Visit. Visit na busis nila. Ano daw? So ito guys yung tinatawag nilang Little Palawan. Camera ko. Yan guys, dalawang ano kami, dalawang balik. So dito na kami guys sa Little Baguio. Pagod. Yung isa oh. Awa naman. Sarap tadyakan pabalik. Waiting shade. Papahinga tayo. Pagod. Mag-on challenge ano. Yan malapit na kami. Sa wakas, karating din. Siyempre. Wakas. Karating din tayo. So, ayun na nga po. Nakakarating lang natin dito. Hello. Hi. So yun nga. Kung bago lang kayo napadaan sa aking channel, please click like, share, and comment. And syempre, don't forget to click subscribe and notification bell button
for more videos, update, and bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.